Ito ang nililinis ko na LG top load automatic washing. So yan, hindi masyadong madumi yung loob niya o hindi masyadong maraming lumulutang na dumi. Ang problema nila, mabaho daw yung labada. Yan kasi mukhang matagal ng washing machine to, may mga burak na yung loob niya. So, tanggalin ko ngayon yung kanyang center nut. Dahil yan ito. Nice. Ang tanggal. PCS daw. Wala akong ganito. Wala. Kamote. Nagkakat. Yan. Ang mahalaga ito. Problema dyan, kumisan mapakat, hindi mo rin basta-basta matanggal. Yung problema dyan, kumisan mapakat siya. Sabayin mo, para ang dalawa. Halugan. Okay. Yan. Dapat sabay, hindi pwedeng isa lang. Baka na mata. Yan, dito ka na. Yung bubugan mo. Yan. Ano men, huwag na kami. Yan, pusa ako men. Yeah, baga mo na. Baka mahihiga. Okay, tira. Bigyan mo. Kunti lang. Yan. Yeah.
kailangan tanggalin to. Daming putik sa loob yan. Daming putik sa loob yan. Putik ang loob niya. Bisa? Hindi naman baklas yan. Kaputol ko eh. Okay. Yes.